magsitayo na po ang lahat. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dahilain. Panginoon ay purihin, ngalan ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may lika ng langit, dagat at lupa, ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, Upang maging karapat dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At ang may kababaang loob kasama ni Maria. Humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo po ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalooban po kami ng kapayapaan araw-araw sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, Matapos mapatay ni David si Goliath, nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihan na umaawit at sumasayaw sa salyo ng mga panderita at alpa. Ganito ang kanilang awit. Libo-libo ang pinatay ni Saul. At ang kay David naman ay sampo-sampong libo. Nagalit si Saul at naisaloob niya. Kung sinasabi nilang sampo-sampong libo ang pinatay ni David at ako'y libo-libo lang, kulang na lamang ay siya ang kilalanin nilang hari. At mula noon, naging mainit na ang mata niya kay David. Minsan nasabi ni Saul kay Jonathan, at sa kanyang mga tauhan ang balak niyang pagpatay kay David. Mahal ni Jonathan si David, kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang amang ang sabi niya, binabalakang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyong. Pagkatapos naming mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo, ang anumang sasabihin niya. Kinausap nga ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David gayong wala namang ginagawang masama sa inyo? Hindi ba't pinakinabangan ninyo siya mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Goliath at niloob naman ng Panginoon na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo ito at inyo pang pinagdiwang. Bakit ninyo siya papatayin gayon wala siyang kasalanan? Dahil dito, nagbago ang isip ni Saul. Sinabi niya, Naririnig ng Panginoon, hindi ko na siya papatayin. Ang sagot na ito ng hari at sinabi naman ni Jonathan kay David. Isinama pa niya si Jonathan sa hari at tulad ng dati naglingkuran niya ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang likat maghapunan. O kay rami nila, ngayong sa akin ay lumalaban. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Ang taglay kong na nababatid mo ng lahat. Parang mga pagluha ko, may talaan ka ng ingat. Kung sumapit ang sandaling, ako'y sa iyo ay humibig. Ang lahat ng kaaway ko ay tiyak na malulupig. Pagkat aking nalalamang, Diyos ang nasa aking panig. May tiwala ako sa Diyos hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko siya poon sa pangakong binitawan. Lubos akong umaasa at may tiwala ako sa Diyos. Kung tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, O Diyos. Ang hain ng pasasalamat ay sa iyo ihahandog. Pagkat ako ay iniligtas sa bingit ng kamatayan, iniligtas mo rin ako sa ganap na katalunan. Ako ngayon ay lalakad sa harapan mo, O Diyos, na taglay ko ang liwanag na ikaw ang nagdulot. May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah! do ay nagtagumpay nalupig ang kamatayan nagningning ang pagkabuhay inyo ang Panginoon. At sumaiyo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming taong buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ang napakaraming tao mula sa Hodea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa Ibayo ng Hordan at sa palibot ng Tiro at Sidon nang mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus. Nagpahanda si Jesus sa kanyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsak marami na siyang pinagaling. Kaya't pinagdumugan siya ng lahat na may sakit upang mahipo man lamang nila. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw, Ikaw ang anak ng Diyos. At mahigpit silang pinagbawalan ni Yesus, ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipu na muna po tayong lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. Good afternoon po, Father. Ngayon po ay Webes sa ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Webes tayo kaya tayo po ay nagbabalik na rin sa ating normal na gawain dito sa Simbahan ng Quiapo tuwing webes ng umaga ay meron tayong feeding program ang ating i Thursday feeding program para po sa mga kapatid natin na mga nasa lansangan at nasa kalsada lang nagsimula ito nung nakaraang taon Marso bago matapos ang taon umabot na ho tayo sa limang daan. Five hundred na ho sila. At huwag kayong mag-alala. Baka sabihin ninyo, eto na naman ang simbahan. Pinapaasa lang. Sinasanay lang sila. Huwag kayong mag-alala. Kaninang umaga ay nabanggit na natin sa kanila na unti-unti, sila po ay ating ibabalik na rin sa kakayahan nilang makapaghanap buhay, makapagtrabaho. At yan ay dahil din po sa inyong mga binibigay na tulong at suporta sa ating simbahan. Palakpakan natin ang ating Panginoon para sa lahat ng mga kabutihan na ating nagagawa pa rin para sa ating kapwa. Marami na po sa kanilang nagdududa. Huwag na tayong sumama. Huwag na tayong dumagdag pa. Bagos, pagtulong-tulungan natin silang matulungan nang makabalik sila sa buhay na pwede pa. At nakakatuwa ang maibalita sa inyo, hindi lang po dito sa Maynila, sa Pilipinas, ang mga nagbibigay ng tulong. Maging sa ibang bansa po, itong ating mga kababayan, mga kadiboto natin, nagpapadala sila ng tulong. At meron po mga galing sa Amerika, sa UAE, sa Singapore. Sila ay nagpupunta talaga dito para sila rin ay mag-volunteer. Ah, sabihin lang nila sa akin, alam mo Father, nakita kasi namin. Ito yung kanilang pare-parehong sinasabi. Nakita namin yung mga pictures, nakita namin yung ginagawa nyo, nakaka-touch. Huh? Na-touch ako natatads ako sa nakita ha? at ano po magandang paalala dito nakita lang niya nabalitaan lang niya narinig lang niya at say parang nahipo na ng Panginoon at yun ang magandang paalala sa atin may mga ganyang bagay tayo, may mga ganyan tayong karanasan. Alam mo, na touch ako sa sinabi mo. Alam mo na touch ako sa pinakita mo. Sa ating unang pagbasa, nakita ho natin kung paano tinulungan ng anak ni Saul si David para 'wag matuloy ang pagtangkang pagpatay sa kanya. Itong si Saul, simple lang, one word. Siguro pamilyar kayo sa salitang ito. Si Saul na insecure. Pamilyar kayo, di ba? Araw-araw yata humaharap tayo sa mga taong insecure. At araw-araw natutukso tayo na maging insecure. Nang mabalitaan ni Saul, Aba, yung akin libo-libo, yung kay David, sampu-sampung libo na insecure kaya pinagbalakang patayin. Buti na lang ang kanyang anak ay tumulong para wag itong matuloy. Nakaka-touch, Nakaka-inspire. At alam ninyo mga kapatid, ito'y magandang paalala sa atin. Huwag mong ipagdadamot ang anumang maganda, ang anumang mabuti, ang anumang tamang bagay na pwede mong sabihin, na pwede mong ipakita, na pwede mong gawin. Sapagkat hindi ka lang makaka-inspire, makakapagligtas ka rin ng buhay. Kagaya ng ginawa ng Panginoon sa ating Ibanghelyo ngayon, napakaraming tao ang natouch. Kahit hindi pa nila nakikita si Kristo, nabalitaan lang nila ang mga inaalihan ng demonyo pinagaling. Ang mga pipi at bingi, ang mga bulag, ang mga nagugutom, tinulungan niya na touch sila. Alam niyo kung ano yung unang kagalingan? Nagkaroon sila ng pananalig. Kaya kapag ikaw, nagiging mabuting halimbawa ka sa mga kasama mo sa bahay, kapag ikaw, hindi ka promotor, hindi ka pasimula ng gulo, ng away, kapag ikaw nagsisikap ka na makatulong sa iyong natatanging paraan, nakaka-inspire, nakaka-touch, nakakapagligtas ka ng mga taong nawawala na ng pag-asa, ng mga taong nawawala na ng tiwala na marami pa rin mabuting tao sa mundo. At sana, isa ka doon. Sa pagkapatuloy ng ating Misa, mga kapatid, hilingin natin sa Panginoon, nagsisimula pa lang ang bagong taon, Enero pa lang, tantanan mo na yung insecurity sa buhay. Huwag kang magpapadala. Huwag kang magpapasira. Stop comparing and you start living your life. Araw-araw, binibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na makahipo ng buhay ng iba, na makapag-inspire at makapagligtas ka. Hindi sa dami ng iyong may bibigay, hindi sa laki ng iyong magagawa, kundi sa buti ng iyong maibibigay at maipapakita, makapagliligtas ka ng buhay ng iba. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ipinadala ng Ama ang kanyang anak upang pagalingin tayo. Manalig tayo na hihilumin niya ang ating buong pagkatao. Ang ating pong itutugon, Ama sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ama sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga namumuno na may tapang na harapin at pasanin ang bigat at hamon ng pagbabago, manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Sa mga taong nangangailangan ng tulong, naway huwag nating isara ang ating puso. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo ang mga nag-aalaga ng na mga may sakit na huwag silang mapagod at higit pa nila silang bigyan ng personal na atensyon at paggalang. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang mga taong mayroong sakit na walang lunas, at walang angkop na gamot, naway palakasin sila ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid nating bilanggo at katutubo, ang mga walang sapat na makain at maayos na tirahan araw-araw, ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Ama naming maawain, tulungan mo po kaming maipagpatuloy ang gawain ni Yesus na magbasbas at magpagaling upang tunay naming maipahayag sa lahat ang mabuting balita hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon Amen Magsiupo muna po ang lahat Ito ang ah tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga nang hangar. Na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sapagkat tuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At Sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay nga pong marapat na Ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas sa pagpupuri nami ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan na dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Tahimik nating ipagdasal ang mga kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay. Kawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. bilang mga anak ng ating maawaing Ama sa langit. Buong tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasalangit langit, sa langit ka. ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling po namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Cristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at wag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat at sumairi. Araw-araw, huwag -araw, kang matakot at madamot na gumawa pa rin ng mabuti at maging mas mabuti. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Korder ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Korder ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Korder ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Hesus na Sareno. Siya ang tunay na nakakakita sa iyo. Ang tunay na nakakakilala sa iyo. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na sa sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi po ng pare o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago umali sa harapan ng pare o ng lay ministers. Sumunod po tayo at maraming salamat po.

vite ponspite, vite aquae chipos et potus noster chipos et potus noster in itinere in itinere Ad Day. Jesus, who divine, be our strength each day, so we don't tire as we witness to Your love and care to those in greater need, both near and far away. May we lead them back to You, all those who've gone astray. Jesus, please be their donum, their trice. Jesus, please be their, please be their acquére. Chibus et potus noster Chibus et potus noster In itinere In itinere Adomus Dei Pagai Ma bukal ka ng buhay, batis ng biyanya. Maging pagkain sa min at tinumin tanan sa paglalakbahay namin sa tahanan ng Ama. Iesu panis vitae don patris, Iesu fons vitae, fons vitae aquae. Cibus et potus nostre, Cibus et... Et potus nos cer in itinere, in itinere, ad homus Dei. Iesu, panis svitei donum. Tus noster ini tinere, ini tinere, adomus de. Announcement. Inihahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus na Sareno. Ang large size po ay nagkakahalaga ng 2,500 piso. Ang medium size po ay 1,000 piso. At ang small size po ay 600 piso. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na podo ay gagamitin sa pagsasayos po ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalala po sa mga nagsisimba, pagkatapos po ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna po sa inyong mga lugar. At anging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal Ipadaluyin mo po sa amin ang batis ng spirito ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkain iyong bigay para kami pagbuklo rin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Muli ang simbahan din ng Kiyapo ay nagpapasalamat din sa inyong patuloy na pagbibigay nang tulong donasyon para sa iba't ibang gawain at programa ng ating simbahan. Ang inyo pong mga pinansyal na tulong sa ating parish office po at yung pong mga in-kind donations, bigas, delata, noodles, kape, sabon, malinis na tubig at iba pang material na tulong ay doon sa ating Benedict Building. Dito po sa pila ng pahalik, nandoon ang ating social service at ang ating Disaster and Relief Offices. Ang inyo pong mga tulong ay hindi maghihintay ng bagyo ng kalamidad. Sa bawat pagkakataon na tayo ay makakatulong, kahit hindi kayo nakakasama, bahagi po kayo ng pagtulong ng simbahang ito. Ang Diyos na po ang magbigay ng sapat at dapat nagantim pala sa inyong kabutihan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran. Bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya. Nang ating mapagpagaling na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos! Mm. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin mo ang mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay Sagisag ng aming kalig the Nostro Padre Jesus, Nazareno, no Dinarangal ka namin. Nostro Padre Jesus, Nazareno, no Dinarangal mi hati canabim nostro padre jesus nasareno DINARANGAL norangal canabim padre jesus nasareno mi lu hati